Shit! Sandal-sandal lang ako. Mga kosa, ito lang yung itsura ng lugar. Yo! Sige, likod ka muna ko. Kita ka dyan. Kita ka pa rin. Yan, upuka na lang. Yan. Tapos, titingin si Ma'am Venus dito. Yan. 3, 2, 1. Isa pa. Uy, nakikita ka, Nog! Uy, nakikita ka. Nog naman! Hindi, alis na ako. Nag-ano lang ako para sa video. Teka, ikaw mo, tumalon pa yun ha! Tumakbo pa yun ha! Yeah! Okay pa kayo dyan? Boss Bin! Des! Okay pa! Okay! Ganyan. Hey, what's up? Yeah. Tama lang yung ganyan. Hi kayo sa vlog. Hey, mga boss. Okay, hawak lang dyan. Tingin dito. Si Boss Bin, oh. Wala makita, panipag. Tignan lang. Sige, game. 3, 2, 1. Check. Full naman. Okay. 3, 2, 1. There. There. Ganyan lang. Ganyan. Yeah. Ganun lang kanina. Pindot. Yeah, boss Bin. Ano? Boss Bin. Hey! Ayun, dyan ka na. Hoy, Venus. Kenneth. Dyan. Dasi, nasan ka? Dito ako. Ayos. Hello ba? Wait, napatag na ulit. Ang ulong to. Dito tayo ko susakto ulit tayo. Yee! Yung ano mo na lang ko. Walang lamig-lamig ah. Ang lamig-lamig. Tanggalin mo na lahat! Tanggalin ko lahat. Mag-brief ka na, picturean kita. Sige, Bin. Pagkakating ka. Oh, game. Naka-rolling na to, naka-rolling. Alam mo sa'yo, napwet niya. Ay, gagi!